Gulay po na talong tampok sa pagdiriwang ng Nutrition Month sa bayan po ng Manawag. Para sa detalye po ng good news na yan, kwento mo Idol Tita Ronnie. Ang naging bida sa pagdiriwang ng 52nd Nutrition Month sa Manawag sa isinagawang MasterChef Cook Fest ng bayan. Hindi na lamang tortang talong na ating nakasanayan ang ihahain dahil ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang husay sa pagluluto at paglikha ng iba't ibang masustansya at malikhaing putahe mula sa talong. Kabilang sa mga inihanda ang sisig talong, talong pizza, talong fries at iba pang pagkain. Patunay ito na marami palang paraan upang gawing masarap at kaakit-akit ang naturang gulay. Ayon sa mga nutrition experts, ang talong ay mayaman sa fiber, bitamina at antioxidants na nakakatulong sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan. Bukod rito, isa rin itong gulay na maaaring itanim sa buong taon kung may sapat na patubig at maayos na pangangalaga. Kaya't isa itong praktikal na mapagkukunan ng masustansyang pagkain para sa mga pamilya. Sa pamamagitan ng naturang patimpalak, hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng komunidad na tangkilikin ang mga lokal na ani at isabuhay ang wastong nutrisyon bilang bahagi ng mas malusog at matatag na pamayanan. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.